Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. And for today's video, i-share ko sa inyo guys kung ano ang ating gagawin to cover up all the pimples. Yun, yung mga pimples na pwede nating takpan. So, anong mga kailangan natin at anong mga gagamitin natin. So, at the same time, ito yung result guys din ng aking paggagamit kay kadenang ginto. Lumala siya, pero siguro unti-unti lang siya na talagang kailangan niyang ilabas lang siguro, or I don't know kung pinapalitan lang niya yung mga mga dry. I don't know. Anyway, so yun na nga. So, paano ba natin gagawin tong ganitong looks, or paano ba natin i-cover yung ating mukha sa pamamagitan ng mga product na ito? So, pwede natin yang mawala yung mga pimples. Tatakpan natin yung yung mga dark spots. So, at the same time, mag-aano tayo guys, i-transform na natin yung face natin. So, keep on watching. Thank you! So guys, we're back. So, mag-umpis na tayo kay. Unang-una guys, ang gagawin natin, syempre, kailangan malinis ang ating kamay bago natin hawakan ang ating mukha. Kasi napaka-sensitive ng part ng ating mukha dahil lahat yung like yung mga kamay natin kung saan-saan lang naghahawak. So, kailangan muna mag-alcohol bago ka mag-makeup. Ito yung gamit ko guys. Okay. Tapos bago yan, gamit tayo kay sacelady na primer. Okay. Ang primer guys is to help to cover our cover yung mga ano natin. Paano masabi? Cover yung mga pores ng ating mukha. So, kailangan yung primer. Okay? So, antayin lang natin yung tuyo siya. So, ang susunod natin gagawin ang paggamit tayo ng concealer na sacelady. Pero, yun. So, make sure guys na mapantay din ang inyong paglalagay. Yung mga part lang na may mga dark spot ka, ganun. Ito kasi yung part talaga guys na marami talaga siyang pimples. So, magamit tayo kay sacelady. Tsaka yung dapat yung sponge na ginagamit mo, malinis palagi. So, kailangan siyang bukasan mo bago mo ilalagyan. I-blend mo lang pa. Diba? At the same time, ang concealer is to cover also para sa mga pores or yung mga scar. Diba?
Pwede siya. Ang sponge ang hindi ko nagugustuhan yung sponge ng sacelady kasi sobrang matigas. Matigas siya. So, next naman tayo sa liquid foundation. So, gagamit tayo ng number 4 is sacelady. Tingnan mo guys, ubos na siya. Pero nagagamit na siya. So, madali siyang matanggal. Ginagawa ko yung sponge. Kagamit ka ng brush. Hindi siya masasayang kahit ano yung sacelady. Guys, tingnan mo. Ito hindi natin yung gagawin dito lang sa side
Transformation Ugly Makeup. Ito na yung look natin. Finished product natin. Ito yung side na may makeup. So, ito naman yung foundation lang. So, kung nagustuhan mo itong video na to guys, give me a thumbs up. And mag-comment ka na rin kung ano isasuggest mo, kung eto ba o eto. Sana nagustuhan nyo guys ang aking makeover, makeup, and without makeup. So, thank you guys, and I hope to see you soon in my next video. Please give me a thumbs up kung nagustuhan